Magandang araw. Side by side natin. Magandang araw, EA Santos po. Welcome back sa 𝗕𝗏𝗂𝗍 Business Coaching YouTube channel. Ini-invite po kita na mag-subscribe sa 𝗕𝗏𝗍 Business Coaching YouTube channel at hit the notification bell para ma-notify ka ng mga bagong videos. Ang ating topic for today, take note na nag-eksperimento ulit po ako ng live streaming na naka-unlisted pa for now. Eventually, magla-live na talaga ako. Streaming pa lang ito. Practice lang. Pero yung topic, hindi practice. Sa ating discussion, karugtong nitong Itong BIR documentary requirements. Yung una kong ni-live stream o in-stream ay for the employee, then second yung sa individual, and yung third yung sa non-individual, then yung sa fourth itong tungkol sa EO 98 or yung sa ONETT and yung ONETT transactions. Pag sinabing EO, Executive Order number 98 at saka yung ONETT, ito yung one-time transactions na mga nangangailangan ng TIN. Ma'am, ano ba yung EO 98? O di basahin natin kung ano ang EO 98. Puntahan natin yung information tungkol sa EO 98. Meron akong na-download from the internet. Sinearch ko lang ito kung ano itong Executive Order number 98. Ang nakalagay dito ay directing all government agencies, instrumentalities, local government units, and government-owned and or controlled corporations or GOCCs to include the taxpayer identification number or TIN as part of the essential requirements in applications for a government permit, license, clearance, official paper, or document. So, ibig sabihin, kahit hindi ka taxpayer, hindi ka empleyado na kukuha ng TIN, o hindi ka business owner or self-employed individual or professional na nire-require kumuha ng TIN, o hindi ka non-individual or corporation or partnership or associations, nare-require ka ng iba't ibang government unit na mag-supply ng TIN sa iyong applications, sa mga licenses, clearance, official paper, or document. Paano kung hindi ka naman taxpayer? Or wala ka talaga ino-operate na business, hindi ka nagre-render ng service? Anong gagawin mo? Paano ka magkakaroon ng TIN? That's why inilabas itong EO number 98 para meron kang workaround kung paano ka magkakaroon ng TIN. So, ang sinasabi dito, basahin muna natin itong EO 98, no? Ano ba ang mga nakalagay sa kanya? Whereas, for tax purposes, a taxpayer identification number TIN is prescribed under Section 236J of the National Internal Revenue Code for all taxpayers, and it is required to be indicated in certain documents. Whereas the TIN is a vital information for tracing a person's taxable transactions under a computerized system of tax administration. Whereas revenue collection needs to be enhanced to finance the country's growing infrastructure. Nakikita mo naman, ano? Ayan, I'm checking kung nakikita ba ang screen. Okay, ituloy natin. Nasaan na tayo? Ulitin ko na lang.
Revenue collection needs to be enhanced to finance the country's growing infrastructure requirements and support the poverty alleviation projects of the government. Then, whereas tax monitoring leading to increased compliance with tax laws will be greatly improved if such taxpayers' identification number will be made a mandatory requirement. Etong tin daw, mag-improve ang compliance kapag ginawa siyang mandatory requirement in all applications for any government permit, license, clearance, official paper, or document by the transacting public. The uniform observance by all government agencies of this requirement is necessary to be or to effectively carry out the purposes of this order. Now, therefore, I, 𝗍𝗧𝗫-𝗂𝗂𝗧, President of the Republic of the Philippines. Dapat ganun, no? President of the Republic of, yan yan. Of the Republic Philippines do hereby order that. Yan. Section 1. Section 1. All government agencies and instrumentalities, including government-owned and or controlled corporations, and all local government units are hereby directed to incorporate the tax identification number, or TIN, in all forms, permits, licenses, clearances, official papers, and documents which they issue to persons transacting business with them, be they natural or judicial. Yan. Section 2, pag sinabing natural, yung mga totoong tao. Pag sinabing judicial, yung mga entity. Yan. Mga entity, corporation, partnership, association, cooperatives. The said agencies, Section 2, the said agencies, GOCCs, and LGUs shall develop procedures such that permits, licenses, and clearances, whenever possible and where applicable, shall not be issued to persons or entities without a duly issued TIN. Likewise, procedures shall be developed such that persons with TIN or valid TIN cards shall enjoy priority or preferential action in his transactions with government offices. Section 3, the Bureau of Internal Revenue shall assign, si BIR daw shall assign, a permanent TIN, and within 2 years from the issuance of this order, supply permanent TIN cards to all taxpayers. A valid TIN card produced by a person shall be sufficient for identification purposes. Oh, a valid TIN card produced by a person shall be sufficient for identification purposes in all these official dealings with the government. Talaga, tinatanggap mo na ID ang TIN. O, lagyan mo yung picture ng lagyan mo ng picture yung iyong TIN card. Ang TIN card ay nakukuha sa BIR, libre yun. Tapos, ipalaminate mo siya. Yung TIN card na yan, ikaw ang personal na kukuha. No? Wag mong wag mong i-apply through Facebook. Mas maganda ikaw na mismo yung pupunta sa BIR to apply for your TIN. All right. Next, provided however that for purposes of this order it shall be sufficient for a person still without TIN or TIN card to present his application for registration thereof. Yung BIR Form 1901, 1902, 1903, duly stamped by the BIR. This is 1998 na procedure. Later, merong update. Pagka puntahan natin yung BIR Citizens Charter.
Inuunawa natin or binabasa natin tong EO98. Kasi merong ganyang application sa BIR. Para kanino yung EO98 na BIR application. Basahin lang muna natin kung anong laman ng EO98. Section 4. In all official transactions with the public, the TIN shall serve as the common secondary reference index of all government agencies. For computerized agencies, the TIN shall be part of the data to be encoded in their official records, which shall be transmitted electronically to the revenue authorities as may be required by law or regulations. Section 5. Any person who fails to comply with the requirements of this executive order, including parties involved in transactions where a TIN is prescribed, and the government functionary involved in the monitoring or regulating of these transactions, shall be subject to all the appropriate sanctions provided for in the National Internal Revenue Code and other pertinent laws and regulations. Okay, number 6, section 6. Where necessary or desirable, the Secretary of Finance, upon the recommendation of the Commissioner of Internal Revenue, shall promulgate rules and regulations for the effective implementation of this executive order, provided, however, that the absence of such regulations shall not exempt any government agency from complying with this order. Section 7. The Secretary of the Department of Budget and Management shall give preferential budgetary support to the Bureau of Internal Revenue to enable it to accomplish its objective of supplying permanent TIN cards to all taxpayers. Section 8. This executive order shall take effect immediately. Done in the city of Manila, this 28th day of April 1999, in the year of our Lord 1999, signed Joseph Ejercito Estrada, President of the Philippines, by the President, signed Ronaldo B. Zamora, Executive Secretary. Alright. So, ito yan. Nire-require lahat ng mga government agencies na i-require ang bawat applicant nila na mag-supply ng TIN sa kanila. So, ang applicant, yon kailangan magkaroon muna ng TIN. Mami, hindi nga ako taxpayer. Kailangan ko. Now, kailangan ko nga ng TIN kasi pa nire-require sa akin. Alright, that's why merong sariling procedures ang BIR about the EO98. Kasi ganito yan, di ba? Minsan, nakikipag-transact ka sa mga resident aliens or non-resident aliens. May mga resident aliens na not engaged in business or trade. However, meron silang mga transactions with the government. Now, hindi naman sila citizens of the Philippines. Paano yon na nire-require nga sila ng TIN? Through this EO98, etong mga ganitong entity o ganitong element, ganitong mga tao or individual, they have to secure a TIN through the EO98. Diba yung mga non-resident alien, mga resident alien not engaged in business, yung mga ganyan, ganon. Now, ano yung requirement ng BIR para sa EO98 o kaya yung mga one-time transactions with the government? Paano ka makakasecure ng TIN o paano ka kukuha ng TIN with the BIR? Eto yun. Pupunta ka sa BIR website. Again,
Nasaan ang BIR website? So, papasok tayo sa BIR website. Na-share ko na ba yung BIR website? Wala pa, no? Boses ko lang ang nandito. Wala pa yung face ko. Hindi ako nakakamera ngayon. Kaya boses lang ang maririnig ninyo. Yan. BIR website, isi-share ko na. Alright. So, nakashare na sa inyo. Punta tayo sa go to homepage ka. Nandun ka na? Mag-scroll down tayo. Again, sa quick links ang punta. Dito sa may quick links. Nakikita mo? Ayan. Sa may quick links, etong BIR Citizens Charter, i-download mo yan. No, na-download ko na yan this past few days. Pagka na-download mo yan, hanapin mo yung PDF na na-download, syempre. Pag na-download mo yan, hanapin mo yung may EO98 application. So, punta tayo dun sa na-download. Have to share the screen. Nandyan na ba? Nakikita niyo na? O, ayan, nandyan na, no? Anong page ba yan? Babalikan natin mamaya, no? Nasa page 2 siya rito. Ay, page, ano? Page 36. Okay, punta muna ako sa pinakaharap. Ang pinaka-una-una. Okay. Ito yung itsura ng Bureau of Internal Revenue Citizens Charter Handbook 2020 2nd edition. Ito yung pinaka-latest as of recording. Kapag ka nagkaroon ng update or revisions itong BIR Citizens Charter Handbook, yun na yung gagamitin mo from the time na nagkaroon siya ng update. So, from time to time, bibisita ka kay BIR to check if there are new Citizens Charter Handbook. For now, as of recording, ito yung pinaka-latest. So, ito yung ating gagamitin. Yung 2020 2nd edition ng BIR Citizens Charter Handbook. Pupunta tayo sa table of contents. Pero hindi table of contents ang nakasulat sa kanya. Yung list of services. Okay. Hahanapin mo ngayon si manual processing ng manual processing of application for Executive Order number 98/one-time transaction or ONETT taxpayer. Sabi nasa page 35 siya. Hub 40. So, 36 yon kasi yung first page ay front cover. Alright. So, nandito na tayo. Ano sinasabi dito sa number 4? Ito yung binasa din natin kanina. Manual processing of application for Executive Order number 98 or one-time transaction or ONETT taxpayer. Ano ang sinasabi dyan? Pursuant to EO98, series of 1998, yung binasa natin kanina, yun yung Malacanang issuance to Executive Order 98. Persons, whether natural or juridical, dealing with all government agencies and instrumentalities, including government-owned and or controlled corporations or GOCCs, and local government units or LGUs, are thereby required to incorporate their TIN in all forms, permits, licenses, clearances, official papers, or documents which they secure from these government agencies, instrumentalities, including GOCCs and LGUs. Yan. Parties to ONETT transactions who at the time of their transaction have not yet been issued a TIN shall apply for issuance thereof at the time of payment of the
tax due. Yan yun, no? Yung mga ONETT or yung one-time transaction. Katulad ng example ko, yung mga resident alien, non-resident alien na wala pang TIN, dito mo padadaanin. Bakit ganun, ma'am? For you to claim yung yung expenses, 'di ba nagde-declare ka ng mga operating expenses. If you are transacting with a resident alien na walang TIN or non-resident alien na walang TIN, para yung ma-claim mo or ma-reflect mo, ma-record mo sa iyong books ang iyong mga transactions, guide them na mag-apply ng TIN through the EO 98. Ito yun. So, basahin natin, no? Merong mga taxpayer classification under this application. Yung applicants under EO 98, saan daw siya magpaparegister? Sa any RDO, provided the RDO shall use e-reg system to generate the TIN, the taxpayer identification number, or TIN, or at the RDO having jurisdiction over the residence of the applicant. Kung saan daw siya nakatira. Yan. Mga non-resident applicants. So, ito siya. Non-resident applicants, saan magpaparegister? Office of the Commissioner of Internal Revenue through RDO number 39 South, Quezon City. Tandaan ha, RDO 39 sa Quezon City yan. Sa South Quezon City. Sino-sino ang mga non-resident applicants? Ito sila. 2.1, foreign nationals whose purpose of TIN application is for the application of provisional work permit, special work permit, special temporary permit, or other permits to be issued by government agencies requiring TIN. Ayan ha, yung mga expat ito. Yung mga foreign nationals, mga expats. Diba? Yung mga magtatrabaho sa iba't ibang company na, na alien, na taga-ibang bansa, citizen ng ibang bansa, mga foreigner, yung mga foreigner. Saan sila mag-a-apply ng kanilang TIN? Office of the Commissioner of Internal Revenue through RDO number 39 South Quezon City. Dun sila mag-a-apply. Sa 2.2, foreign nationals whose purpose of TIN application is for employment. Ito rin. Ito, the same lang. May specification lang sila. Ito, general employment. While yung isa, mga work din, pero mga special work. Ito, mga professional work, temporary work, mga ganyan. Yun. So, itong ganito, ito yung talaga, general employment. Yung 2.2, dyan siya mag-a-apply. Ito yung RDO having jurisdiction over the employer. Ito sinasabi. Employer's place of business, head office or branch. Kung saan i-assign yun. Saan i-assign si sa expat. Ito si foreigner national, si foreign nationals. Kung sa head office ba or sa branch, doon siya mag-a-apply ng TIN. Alright. Ito naman yung iba't ibang ONETT na transactions na taxpayer. Yan. Taxpayer, TP with ONETT. Yung sa donation, RDO having jurisdiction over the residence of the donor. Ito namang number 4, yung TP with ONETT. Ito yung estate without proprietary activities. RDO having jurisdiction over the residence of the decedent at the time of death. Yan ha? Yan. Saan siya namatay? Yung residence niya nung na nakamatayan yan.
Yun, doon. Yung latest, ano. Ang dami niyang bahay. O kung nasaan yung lugar siya na ano, namatay, kung saan siya nagbabahay nung yung panahon na namatay siya. Alright, number 5, TP with ONETT, yung sale of real property. RDO, where the real property is located. Yan ha. Kung nasaan ang ano to, pag-aari, real property. Yun. Number 6, yung TP with ONETT. Ito yung sale of shares of stocks. Ito. For shares of stock not traded in the stock exchange, RDO having jurisdiction over the address of the seller. In case of listed shares, the value shall be with the RDO having jurisdiction over the place where the particular local stock exchange is located. Ayan. Okay. So, ano ang requirement niya? Ito daw, sino mag-a-avail nito? Yung mga applicants na EO98, yung parties sa ONETT at saka mga non-resident applicants. Ito yung mga aliens. Alright. Ang ating pinag-uusapan ay BIR documentary requirements. So, ito yung kanyang checklist of requirements. Ito yung mga documents na hinahanap o hahanapin sa'yo na dapat mong i-prepare. Hahanapin sa'yo yan ng BIR. Kompletohin nyo ang inyong mga dokumento o requirements bago magpunta sa BIR para hindi kayo pabalik-balik. Kasi yung iba sabi, pabalik-balik ako. Kasi hindi ka Girl Scout, hindi ka Boy Scout. Dapat laging handa. Nandyan lahat ng mga kailangan para hindi pabalik-balik. Mahirap kayo maglakad-lakad. Alright. So, letter A, for EO98 individuals, ano ang sinasabi? Mag-secure ka ng BIR form number 1904. Dalawang original. Pagka sinabing dalawang original, 2 peraso ng original na form 1904. Tapos, yung dalawa na yon, ipi-fill up mo ng separate. Hindi yung isa-xerox mo yung isa para meron kang 2 kopya. Pag sinabing 2 original, 2 in original ink yun. Hindi siya sini-xerox. Hindi original yung isa tapos yung isa xerox. So, parehong susulatan. Saan kinukuha yung form na yan? Sa RDO, Client Support Section area, or sa downloadable at BIR website. So, pupunta tayo ng BIR website. I-share ko ang BIR website at tingnan natin kung saan doon mo i-download iyan. Nakikita na ba? Nakashare na ang BIR website? Again, nandito tayo sa BIR website. Scroll down, bandang gitna, punta ka sa quick links. Ito. Then, i-click ang BIR forms. Nakita na? Nakikita ba? Yan, nandyan. Nakikita. Tapos, scroll down ka, hanapin mo yung form 1904. Scroll down, bandang gitna. Nakikita na ba? Okay lang yan. Lakihan ko ng konti ang screen. Lumalaki na ba? Yan na. Nilakihan ko lang. Yan. Parang nakikita mo na. Ini-istorbo tayo ni Rebby eh. Hello, Rebby! Hindi ka pa rin nako-collapse. Dapat nako-collapse ka. Sa, ano yan? 1904 na form. So, asan ang 1904 na form? Ayan. Para hindi tayo na-istorbo ni Rebby, iakyat natin ng konti. Ayan. Nandito na ang 1904.
Ano yung description ng 1904? Application for registration for one-time taxpayer and persons registering under EO 98. Yung ito yan, yung securing a thing to be able to transact with any government office. Yan. Alright, i-click na natin. Oh, ayan na. Ano yung dapat mong i-fill up? Pareho nating buksan. Isang PDF 2018. Ano ba ang sinasabi nun? Nakikita nyo ba? Oo, nakikita nyo. Lakihan ko lang ha. Merong 1904 na January 2018, yung version. Eto siya. Ganito yung tsura niya, one-pager lang siya. Yan. Tapos, meron ding isa, para kanino to? Para sa mga ONETT, one-time taxpayer at saka sa EO 98. Yung 2000 na version, eto, PDF 2000. Anong pinagkaiba? Eto, 1904 naman, January 2000 na version. Still, pareho lang din siya. Para kay one-time taxpayer and person registering under EO 98, securing a thing to be able to transact with any government office. Alright, ano yung gagamitin mo? Yung latest. Kung ano yung inilabas ng BIR na latest form, yun ang gagamitin mo. However, hindi pa nila sinasabi na wag gamitin yung 2018 na version. Pero year 2021 ngayon, January 2000. This is 2000, January 2000. Dapat yung 2018 ang latest, di ba? O di yung latest. Ito yun. Kasi 2000 lang siya. O ito. Ito yung latest. Ayan. Ayan, January 2018, yung latest na form ang yung gagamitin. One-pager lang siya. Sabi, final copy na, no? Ayan. Yung final copy, yan yung gagamitin mo. Alright, balik tayo dun sa BIR Citizens Charter. Nandyan na ba? Nasaan na siya? Ito, okay. Share. Malapit ko na siya magamay. Kapag nagamay ko na to ha, mag-i-invite ako ng mag-i-invite ako ng mga live audience, mga buhay na audience. Hindi, yung mga actual na audience. Wala pa akong audience kasi pinapractice ko tong Itong streaming, naka-unlisted pa lang ako. Ipopost ko to sa YouTube namin. Alright, so nasa na tayo? Okay, nandito, tapos na tayo dyan sa 1904. Ano ang next na kailangan sa'yo? Ito, any government-issued ID. Ito yung mga ID, no? Isa sa mga ito ang iyong, isa dyan, kung ano yung meron ka, ang ipapakita mo, no? Sa mga yan. Anong pinakamura dito? Yung digitized postal ID. Yan. Mura-mura yan. Pero itong UMID, hindi ko alam kung may bayad dyan. Parang wala ata. Kung walang bayad, dyan ka sa UMID. Or itong digitized postal ID. Yan. Nakukuha mo yan kaagad. Yung UMID parang babalikan mo pa ata ng ilang araw bago mo makuha. Alright. Ang sinasabi dyan, yung any government ID, any government issued ID that allows or that shows the name, address, and birth date of the applicant. In case the ID has no address, kalamihan kasi ng ID rito,
walang address. Kailangan magpakita ka ng proof of residence. Sa mga billing ng Meralco, ng Globe, ng Smart, ano pa, yung ano, mga letter sa'yo na pinadala sa'yo, yon yung envelope nandun siya. 'Di ba nakalagay sa envelope yon. O kaya yung mga Lazada yung mga Lazada package, mga Shopee package, 'di ba nandun yung address ninyo, na dun kayo nakatira, proof of residence na rin yun. Yon. Note, IDs shall be presented and should be readable, untampered, and contains consistent information with the documents presented upon application. So, ibig sabihin, kung ikaw ay Ana Marie yung nakasulat doon. Kasi baka yung nasa ID mo ay Ana Maria, may problema ka. Mag-ibang tao yun. Yun. O kaya, di ba, yan. Ano pa? Ano example nun? Yung merong tampered ang iyong ID. Untampered dapat. Nababasa. Saka yung picture ng ID malinaw ha, kasi baka mamaya pagtingin doon, hindi naman mukha-mukha yung ID. Yun. Pero alam nyo kung ano talaga tinitingnan dyan sa ID? Ang tinitingnan sa ID, bukod dun sa linaw ng mukha, ng picture, at saka yung pangalan, yung signature mo. Yung signature dun sa document, at saka signature sa ID kung magkapareho. Yan. O, yan ha. Kasi baka hindi mo alam yon na yung perma mo pala ay importante. Kasi meron kang longhand na signature at saka shorthand, di ba? Kung ano yung nasa ID na signature, yun yung gamitin mong signature sa document. Yan. Next. Additional documents if applicable to individuals. Barangay certification for first-time job seeker. One certified true copy. Kukunin mo yan sa barangay hall. Sa foreign nationals naman, ito, letter B for foreign nationals. Again, yung BIR form number 1904, yung latest copy, yan. Then, yung passport niya, ano yung tinitingnan sa passport? Ano yung page na dapat i-photocopy? Yung bio page, yung including date of entry or arrival and exit or departure stop, if applicable. Siyempre, hanapin din yung page na yon, Yan, Xerox nga lang yon. Siyempre, dalhin mo ang original kasi i-validate yan. Sino nag-i-issue ng passport na yon? Yung pinanggalingan mong bansa. Yung foreign government na pinanggalingan mo ng bansa. Pinanggalingan mong bansa. Ayan pa. The country where you came from. Yan. Napa-English ako doon kasi nga foreign national, di ba? The country where you came from, show your passport. Bring the original with you. And you have to photocopy that. Kasi hindi alam ng hindi alam ng mga foreigner yung Xerox. Xerox is a brand ng machine. Photocopy is, yun yung talagang word. Parang 'di ba, nung bata ka. Ate, pabili po ng Colgate, yung close-up, 'no? Toothpaste pala yung kanyang sinasabi. Parang ganun lang. Alright, note. For employment purposes, refer to the employee's checklist of documentary requirements. Ayan na ito. Meron na ako na-discuss na na video. Meron ng video para dyan sa employee's checklist of documentary requirements. Puntahan mo na lang yan. Meron pang additional requirement doon. Alright. Now, for EO 98, non-individual naman. Again, yung BIR form 1904. No, pinakita ko na yan. Tapos sa number 2, any apostolized official documentation issued by an authorized government body, e.g. government agency, ating tax authority thereof, or a municipality. So, pupunta ka doon sa either sa BIR kasi government tax authority to. Pupunta ka sa BIR or any government agency.
Yan. Ito ha. Yun, ina-apostolized. Apostolized yung document. Okay? Any apostolized official documentation issued by an authorized government body that includes the name of the non-individual and the address of its principal office in the jurisdiction in which the non-individual was incorporated or organized. Example nito, yung mga articles of incorporation, certificate of tax residency, ang kailangan mo ay one certified true copy, at sino ang nagsisitisi niyan? Si foreign government. Alright? Hindi ikaw na applicant ang magsisitisi niyan. Kung sino yung nag-i-issue ng official document, siya ang magsisitisi nun. Alright. Next. For ONETT, transfer of properties by succession. Estate with no proprietary activities. Yan. Again, yung BIR form number 1904. Tapos ito si number 2, death certificate. Death certificate of decedent or extrajudicial settlement of the estate or affidavit of self-adjudication. One photocopy. Pero alam nyo, ito lahat hinihingi. Pero sabi naman dito, or, ayan. Ihanda nyo na lang kung nagmamabilis kayo. Ang nag-i-issue nito, PSA. Dalhin ang original, ha. Letter E for ONETT, transfer by gratuitous title. Yan, donation. Para saan ito? Yung mga gratuity. Ito yung, sana ako din mabigyan. Okay. Sale, assignment, exchange, mortgage, purchase and or disposal of shares of stock and or real estate property, claim of winnings involving personal properties subject to registration, and sale of second-hand vehicle. Alright, so yun yung sale of second-hand vehicle. Kasama siya dito. So transfer by gratuitous title. Okay, BIR Form 1904. Tapos any government-issued ID that shows the name, address, and birth date of applicant in case the ID has no address, any proof of residence. Yan. One photocopy. Lahat na may photocopy, bring the original with you. Para hindi ka pabalik-balik. Kasi they have to be validated. And sentido ko man yun. Ilagay mo yung sarili mo sa kunyari ikaw yung a-applyan mo. Siyempre, 'di ba, kung ikaw yung ina-applyan, tatanggapin mo na lang ba yung mga xerox? Hindi. Ang gagawin mo, i-validate mo pa rin yung dokumento. So, yun. Kapag sinabing photocopy, bring the original. Eto yung mga government ID, Hindi lahat yan. Isa lang dyan. Baka i-prepare mo lahat. Yun. Kasi iba piniprepare lahat. Kasi wala namang naka-or na nakasulat dyan. Alright, yun. Ay, tandaan natin ha, hindi lahat ng mga taxpayer, lalo na itong nasa EO, ay nakakaunawa o nakarating sa antas ng level ng katulad ng iyong pinag-aralan. Kaya wag mong tatawanan yon. Ipaliwanag mo sa kanila kasi sila ay hindi kasing talino mo. So we have to explain them. Kaya ako, ang kausap ko lagi kung madetalyado ako magpaliwanag kasi I am always looking at yung kausap ko, zero knowledge siya. Ngayon, kung marami ka na alam, edi isipin mo na lang na nagre-refresher ka sa akin o nagre-review ka. Ganon. Pero my way of teaching is I am starting at a zero knowledge nung mga nakakasalamuha ko. Yun. Kaya yung iba mabobore with me. So just bear with it. Just look at it as a refresher para na lang. Yun.
Masaya ang buhay. Alright. Next, additional documents for EO 98 or ONETT if applicable to the following cases. Number 1, if transacting through a representative. 1.1, a special power of attorney or SPA executed by taxpayer applicant 1 original, or in case of non-resident foreign nationals, apostolized SPA 1 certified true copy original for presentation, or in case of non-resident foreign corporations, apostolized board resolution or secretary certificate or equivalent, 1 certified true copy original for presentation. Sino ang magpe-prepare nito? Si taxpayer applicant being represented. Alright? 1.2, any government-issued ID of the authorized representative. 1 photocopy, taxpayers applicant's authorized representative. Note, ID shall be presented and should be readable, untampered, and contains consistent information with the documents presented upon application. Malinaw na ito, ha? Na-explain ko na yan. Then, number 2, additional, additional document if applicable. Marriage contract for married female. Kasi iba yung apelido minsan. Ito, 1 photocopy. Pero still, you have to provide the marriage contract kung kahit ginagamit mo pa yung surname ng iyong husband. Then, ito, saan nagagaling yan? Sa PSA, Local Civil Registry. Etong steps na to, basahin mo na lamang po. So, i-recommend ko sa'yo kasi 897 pages ito, di ba? 2 rim yan ng bond paper at ubos ink yan. Ubos ng tinta. Ang gagawin mo, yung para sa'yo, from pages 35 yon, tama? I-print mo na lang. Ayan. Nanggaling dito na pages 35 hanggang pages or page number, pages 35 to hanggang anong page ito? Hanggang 40. Page 35 to 40. Excuse me. Para meron kang guide. Tapos, ipakita mo to dun sa sa mga ka-deal mo with the BIR. Kung kanino ka nakikipag-usap. Yan. Ma'am, sabi dito, 2 oras lang ipaprocess mo. Nakaka5 oras na ako. Mag-out ka na, oh. Sabi dito. Ayun. Baka ganun yun, Ipapakita mo to, ma'am. Kumuha lang ako ng queuing number. 5 oras. Hindi ganun, ha? Walang ganun. Alright, basahin mo muna yung mga steps. Tapos kung saan ka, kung saan ka agency pupunta, kung kanino ka makikipag-usap at ilang oras ka dapat pinoproseso. Yan. Tapos kung may babayaran ba o wala. Meron dyan babayaran, yung iba wala. Ay maswerte ito, walang babayaran. So kapag mula umaga hanggang hapon, ayan, 6 na oras yung aabutin mo. Magiging pabalik-balik ka nga kung, di ba 1 day is 8 hours. Doon sa office. Pumunta ka ng 5:00, babalik ka talaga. Pumunta ka ng 3:00, babalik ka talaga kasi kulang ng oras. Tantsahin mo, ha? Tantsahin mo yung kaya mas maganda basahin mo to. Tantsahin mo yung time na pupunta ka. Yun. Naman, ma'am, 8:00 nga ako nandun. Ang dami pong tao. Siyempre kung anong time ka na-serve. Kaya may queuing number yan. Depende sa number of people na nasa loob ng BIR. Kaya ang una mong gagawin, bago ka mag-CR, bago ka magpunta sa mga comfort room, kumuha ka muna ng numbers. Ng queuing number, kay guard ka magpunta. Sabihin mo, hi, hello ma'am, sir. Penging queuing number. Ayun. Ganyan. Para, ayan, habang nag-iintay ka, talon may 2 hours na pag-iintay.
Ayan ano, may tag-1 oras, 2 oras sa processing. Meron ka ng number. Tapos magdala ka ng babasahin mong libro. Habang nag-iintay ka kasi ano, ang tagal niya. Ang tagal ng intayan mo sir, magdala ka na rin ng konting ano, biscuit diyan at saka tubig. Baka gutumin ka. Dala ka ng candy. 'Yan para hindi ka mahilo doon. Alright. Are we done? Yes, we are done. 'Yan na, mag-aalok na ako. Mag-aalok ako ha, ng aking services. Meron akong isi-share. Na-share ko na ba? Dito sa 𝗕𝗢𝗀𝗂𝗵𝗵𝗴 Business Coaching YouTube channel, libre yung mga tax training na ina-upload namin doon. Ma'am, bakit lahat naman 'di ba? Oy ha, hindi gano'n. Merong join ang ano, ang ibang channel. Pagka naka-join membership ka, may bayad yun. For now, sa 𝗕𝗢𝗂𝗵𝗵 Business Coaching YouTube channel, libre pa siya hangga't walang join. Hindi pa naman naka-monetized, kaya wala pang join. Hindi pa ako nagjo-join. Hindi pa ako nagpapa-monetize. Pag ano, siguro sa susunod na, pero not for now. Yan, eto ang website ko, yan. Nandyan, yung mga ino-offer kong paid seminars and workshop. Oo. Talaga, oo naman. I am offering yung bookkeeping guide in actual practice or real life setting. This is ano, mga seminar and workshop, merong face-to-face o kaya VOD version ito, video on demand. Ibig sabihin, yung video on demand, merong isang naka-cloud na application na nandun yung mga video. Parang katulad nitong YouTube. 'Di ba nandun yung mga video, hino-host doon. Tapos panonoorin mo na lang. Parang gano'n din 'tong ano, yung VOD ng Bookkeeping Guide in Actual Practice. Nagkaroon na kami ng iba't ibang variant para sa iba't ibang taxpayer. Kasi 'no, merong percentage tax registered seller of services taxpayer or entity. Merong percentage tax registered seller of goods taxpayer or entity. Merong VAT registered seller of services taxpayer or entity. Merong VAT registered seller of goods taxpayer or entity. So, ang gagawin mo para, ma'am, gusto ko mag-avail niyan. Eto pa, meron pa kami, TX120, yung payroll-related tax compliance. Yan yun, no? Compliance ng 1601C, 1604C, yung annualization to 316 𝗷𝗆𝗄𝗂𝗧 Annex F. Lahat dapat ng reporting na yan, dapat ay tally, bangga-bangga. Kasi kung hindi, pagka nalowa ka ba? Kapag ikaw ay nabigyan ng letter of authority at nakitang hindi bangga-bangga ang 1601C, 1604C, and yung ALPA list of pay of employees, may problema ka. Ide-defend mo yan. Baka i-disallow lahat nung salaries and expense mo. Minsan yan yung bulk na expense eh. Itong salaries and expense. So, ayan, ituturo namin sa'yo. Maraming naka-appreciate na. Marami na nakaka-appreciate na marami na. Maraming naka-appreciate ng aming mga seminars and workshop. Ito sila. Eto pa lang yung nagbibigay ng mga testimonials. Hindi ko naman sila kinukulit na bigyan niyo naman kami ng testimonials, ganyan. Wish, 'di ba, kapag ka-enrollee ka, sana magbigay ka ng favorable na testimonial. Ayan. Eto mga 'to, sila, yung lang, hindi pinilit na mag-testify. Nakakatuwa kasi nakakatulong pala kami sa kanila, 'no, sa win-win situation ng ating seminars and workshop. Win-win for us dahil natutulungan yung kanilang mga reporting, 'di ba? Win-win for the for the enrollee and sa'min siyempre, yun. Yun.
pandemic ngayon, so sa mga ganitong VOD courses kami nagkakaroon ng way of earning a living, and also yung mga bookkeeping namin na mga clients and sa advisory and consultancy. Etong ma'am ganito ha, dahil sa nabawasan din kami ng mga ng iba clients dahil nga sa pandemic, yung nagcha-charge kami ng advisory and consultancy. So, kung gusto mo magpa-advisory or magpa-consult, dito ka sa dito ka sa 𝗏𝗐𝗐 consultation pupunta. Yan, magpa-appointment ka. Kasi baka mamaya nasa meeting po ako or yung mga kasama ko, wala. So, at least dito sa 𝗏𝗐𝗐 consultation ay bibigyan ka ng time na it's either pwede tayong cellphone, telephone, o kaya sa Skype or Facebook Messenger, yung room, or yung mas madali tayong makakapag-usap. So, ito po ha, yan, ganon. Ayan, wag po magtatampo yung mga sinasabihan ko ng magcha-charge ako ng ng consultation services. Yan. I am giving away a lot of tax training. Kung ano-ano yung mga napag-aralan ko na sa mga paid training. Kasi nga being a CPA, required kami na mag-take ng 120 CPD units. At lahat yan may bayad. No. Kung meron man libre, napaka-konti. Pero we have to pay for the CPD trainings. And syempre, saan kami kukuha ng pambayad dyan? Also, yun, since ang aming pinagkakakitaan ay servicing sa taxpayer at business owners, yun, no? It's just like yung parang ikaw kung nagnenegosyo ka, yung trade secret mo, hindi mo naman sinasabi or sasabihin sa yung mga customer. Kasi diba, yung advisory parang din yan eh. Yung, ma'am, paano ganito, paano ba yung ganyan? You are asking kung ano yung trabaho, yung ginagawang trabaho ng bookkeeper o practitioner na in-engage mo. Siyempre, hindi niya sasabihin yun. Kasi trade secret niya yun eh. Trabaho niya yun, yung pinagkakakitaan niya. At nagbabayad siya ng training, seminar, or workshop para doon sa natutunan niya. Kaya kung hindi ka niya sasagutin, huwag ka po magtatampo. Kasi it's not part of the service na engage mo sa kanya. Kung gusto mong magkaroon ng kasagutan yung iyong tanong, ma'am, advisory and consultancy yun. So, merong consultation fee kang kailangang bayaran for that practitioner or bookkeeper na in-engage mo. Kasi meron akong ganito naririnig, no? Sige ma'am, sa na lang po ako, sa bookkeeper ko na lang po ako magtatanong. Ma'am, kapag lalo na kapag ang bayad mo sa yung bookkeeper 500 lang, Diyos ko. Walang gano'n walang 500 pesos na bookkeeper. Kapag kami nag-offer sa iyo niyan, yung 2, 3, 5, 3,000 and below, actually yung pinakamababa diyan siguro mga 6,000 na bookkeeping Kasi kami sa amin 10,000 yung pinakamababa eh. Kapag gano'n ma'am na below the 5,000, medyo magtaka ka kasi yan, baka hindi siya updated sa training niya. Alalahanin mo, that person has to pay for a training na para ma-update siya. Kasi may possibility, yung mga pinag-aralan niya in the past, hindi na updated. Kailangan ng isang bookkeeper o practitioner ay updated sa tax. That is public practice. Alam naman natin ang tax, di ba? Maya't-maya, linggo-linggo, buwan-buwan, merong bagong issuance na inilalabas. And the public practitioner ng mga CPAs, they have to pay for that tax updates para lang maintindihan yun, maunawaan yun to serve you better. Kaya yun sana po yung maintindihan ninyo. Or if you really want to be updated, na lang,
enroll also sa mga ini-enrollan ng mga ano, ng mga practitioners and bookkeeper ninyo. At least doon, ano pa, 'di ba, na ipapaliwanag ng husto at mahaba-haba o malalim-lalim na explanation yung makukuha niyo ron. Ayan po siya, if you are ano lang, yan. Gano'n po ha. So, ayan siya. Ako talagang na-encourage ko kayo na mag-enroll sa aming bookkeeping guide in actual practice. Meron po kaming free na bookkeeping seminar and workshop na naka-upload sa 𝗕𝗢𝗀𝗄𝗏 Business Coaching YouTube channel. Training namin yung basic bookkeeping. Workshop talaga yon. Tuturuan ka doon kung paano mag-journal entry, paano gumawa ng general journal, paano gumawa ng trial balance, at saka ng basic financial statement. Yun po, puntahan mo lang si 𝗕𝗢𝗀𝗄𝗏 Business Coaching para kung gusto mong matuto ng basic bookkeeping. Pero sa aktualan na, sa real life setting na, ma'am, ako ay humahawak ng LOA, ng Notice of Discrepancy Meeting, uma-attend din ako as an authorized representative sa mga DOJ cases, sa mga CTA, sa mga court cases. Nakikita ko kung ano yung mga ano yung mga hinahanap sa'yo ng fiscal, at saka sa mga hearing, ano yung mga document na dapat mong i-prepare. Yun, itinuturo namin dito sa Bookkeeping Guide in Actual Practice. Ang objective natin dito ay makagawa ka ng mapa-strengthen mo yung tax defense sa pagbo-bookkeeping mo. Kasi nakakita rin ako na during the NOD na ako yung nag-represent sa client na yung mga libro nga na sinasubmit may laman, tama naman na may laman, may entries. However, hindi mo kaagad-agad ma-determine kung paano yung paano pagko-compute yung mga schedules. Kasi ginagawan din ng schedules yun ina-analyze yung laman ng libro. So, minsan nagkakaroon ka ng malaki-laking assessment dahil yung libro nahihirapang intindihin ng examiner. Dito sa natin, auditor din ako, galing din ako sa galing din ako sa isang malaki-laking firm when in my early years of being an accountant. Isa sa Big 4 ang aking pinasukan. So, naging auditor din ako. Ay alam ko rin kung ano yung mga titingnan sa sa documents mo, sa mga mo, financial records mo, accounting records mo. And also, naging rin ako, naging part ng paggawa ng isang computerized bookkeeping system or books of accounts na dumaan kami sa panel ng Technical Working Group ng BIR at napa-approve na namin yung na yan, yung CBOA na yon ng Computerized Books of Accounts. And yun siya. So dito sa bookkeeping guide in actual practice and real life setting, nandiyan na yung culmination of experience, knowledge, and wisdom. Kaya yun siya. Mas maganda ako, ini-encourage ko kayo. Hindi dahil sa ako yung gumawa, kundi dahil na rin sa experience ng mga namin na mga naging estudyante namin at saka yung mga mga binu-bookkeeping namin. Yun po, maraming salamat sa inyong pakikinig. Thank you for watching. Kung may natutunan ka, ma'am, sir, sharing is caring, paki-share mo itong video na ito sa mga kakilala mo, mga kaibigan mo, o kaya sa yung any social media account, Facebook, Instagram, yung links na ito, itong video na to, dahil ito ay ginagawa ko 'to para sa mga taxpayer, hindi lang ang ang YouTube namin hindi pa naka-monetize kasi mas gusto pa namin for now na i-share yung tax knowledge na yung 'wag maging tax ignorant ang isang taxpayer dahil nakakaawa talaga kapagka ikaw ay nakakaawa talaga kapagka nakasuhan ka. Totoo yun. Ma'am, maliit lang naman ako, hindi ako pag-iinteresan. Talaga? Talaga? Ma'am, merong office audit LOA para sa mga small taxpayers.
Talaga po? Oo. 'Yon. Kaya 'yan na sinasabi ko sa inyo, 'yun nga po. Pagtiyagaan ninyo na ano, bigyan niyo ng time. Bigyan niyo ng time at least 20 minutes a day or a few minutes a day etong ano, etong mga naka-vlog sa'min sa 𝗕𝗢𝗄𝗂 Business Coaching. Marami kayong matututunan as if umattend na kayo ng mga tax trainings na ina-attend-nan ko rin dito sa mga iba't ibang training, centers ng tax. Na without you going out, especially pandemic ngayon. And one thing, these videos are free. Alright, maraming salamat. Bye for now. See you sa iba't ibang videos.